May halos 12,000 estudyante sa nagpayong elementary school sa Pasig, pinakamarami sa lahat ng elementary school sa bansa. Dito, unti-unti muna ang pagpapatupad ng in-person classes. Kaya hindi namin ma-implement ang 100%, it's because of the location of the school. We are on the congested area. Kaya isa pa, yung ating classrooms, we have 280 classes but we only have 141 classrooms. Masaya naman ang mga guro dahil kung dati nila kaunti ang pumapasok kapag galing sa holiday, ngayon puno ang mga classroom. Andun pa rin po yung fear, andun pa rin yung banta ng COVID-19. So hindi po natin pwedeng compromise yung mga health ng mga bata. So kailangan pa rin nilang mag-wear ng mask. Since nasa classroom po and it's still a crowded place po and especially po full face-to-face na po kaya mas kailangan po pa rin yung face mask. Ayon sa DepEd, hindi naman nabago ang in-person classes dahil karamihan sa mga paaralan, pinatutupad na ito mula nang magbukas ang klase nitong Agosto. Pero sa pagkakataong ito, pinapayagan na ang voluntary na pagsusuot ng face mask sa indoor areas, gaya ng mga classroom. If they feel safer wearing masks, they by all means wear masks. May pangamba naman dito ang ilang grupo ng mga guro. I would advise my students to still wear face masks dahil ito naman yung protection natin and take note, di pa naman tapos itong pandemic. Mahirap po natin gawing optional kasi una-una wala nga nilalabas na policy ang DepEd kung mananagot na siya in case na magkaroon ng pagkalat ng virus sa loob ng eskwelahan. Hindi naman muna magpapatupad ng full in-person classes ang ilang public schools dahil sa kalamidad o kakulangan ng pasilidad. Sa NCR, nasa 50 paaralan ang nananatiling may blended learning. Kung ang pinag-uusapan natin is ongoing construction at rehabilitation, by the time na okay na yon, they can get into full in-person. Kaugnay naman sa mga laptop na sinasabing pinababalik sa mga guro, paglilinaw ni POA, laan para sa DepEd computerization program ang mga ito at ipinahiram lamang ng kasagsagan ng purong distance learning. Ara Perez, ABS-CBN News.